Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta na po kayong lahat, guys? Saan kayo ngayon naroroon? Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo ngayon at sana ay always safe kayo at panalangin natin na ang ating pandemic situation na ating kinakaharap ngayon ay matatapos na to sa madali ng panahon. Hindi na to magtagal. Sana, guys, we continue to pray na God will rain down His power. Maraming ang nagawa ang kaaway ngayon, na marami ng taong nagkakasakit, maraming tao ang namamatay, at saka maraming tao ang nawawalan. Talagang ang lahat ng mga bagay na ma-shaken dito sa mundo is nagawa ng kaaway. But God is still working. He sees us. He sees our suffering. Kaya we continue to cry out to Him that He can only give us the solution. Kaya guys, always keep safe kayo kung saan man kayo ngayon. Stay home. At kung parang ina-at-ease na nila ang inyong quarantine, just always do the precaution measurement. Just wear the mask and always wash your hands. Kaya yun ang dapat nating gawin para safe lagi ang ating buhay. At by the way, guys, sa umagang ito, ang gagawin ko ngayon is magluluto ako ng pancake banana. Papakita ko sa inyo, guys, kung ano yung ingredients ng aking pancake na banana. Ito ang aking mga ingredients sa aking banana pancake. Ito yung 2 itlog. May 1 teaspoon tayo ng baking powder. May 1/2 cup tayo ng fresh milk. May 1/2 cup tayo ng white sugar. And 1.5 cup ng all-purpose flour. At meron tayong 2 banana. At saka gagamit lang tayo ng kunting oil to i-wipe natin sa ating kawali sa pagluluto natin dito. Kaya guys, ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano natin ito gagawin. So, lagay natin ang ating banana.